The specific question, after April 30, may re-registro pa ba yung hindi nag-consolidate? Second question, makapag-ply ba sila ng ruta nila after April 30? Specific na yung akin tanong. Mr. Chair, hindi na po as public utility vehicle, Mr. Chair. So, phase out. Nakala ko ba gradual ang phase out ninyo? Parang ang hirap po tanggapin yung sinasabi po ninyo eh. Kami po yung nasa ground eh. Ang mga congressman ito pupunta sa mga kanilang distrito. Pupunta puntahan sila ng kanilang mga mga drivers. Ito ang sinasabi nila. Kukunin ng aming jeep. Hindi kami paparehistro. Hindi kami paparehistro hanggang hindi kami consolidated. Mawawala ang aming jeep. mawawala ang aming prangkisa, magugutom kami. Ano ang gagawin mo sa amin? Congressman, pag nagugutom ang aking mga anak, papatay ako yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission na siyang fundamental aim ng ating programa ay hindi po tayo nagmamatch. Unahin po natin yung mga private cars, unahin po natin yung mga hybrid, unahin po natin yung mga ibang industry, yung ating po mga jet fuel ng ating mga aeroplano, yung ating mga sea cargo na nagkocontribute sa ating pong pollution. Why not focus on them? These drivers owned that property, that vehicle, that franchise. Kinuha natin. That is the main problem that is not being solved by your fundamental aim. Did I hear you right, Mr. Secretary, that you are not going to phase out the traditional jeepneys? Uh, as long uh, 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 meron po tayong uh, period to phase out po, ano? uh, unang-una uh, under dun sa ating franchising guidelines. No? Kailangan po bago ma-face out yan ay meron na tayong approved LTPRP. No? Uh, so hanggat wala yung LTPRP, hindi natin ma-face out yung mga uh, jeepney na yan. I will allow them to operate as long as Uh, these jeepneys are uh, roadworthy. No? Yes, uh, I asked that question, Mr. Secretary, dahil may mga cooperative na uh, awarded supposed to be 60 units pero ang naibigay lang ng banko ay 15 units so ano ang gagamitin na sasakyan maybe there's uh, a logic behind pabayaan muna natin yung sinabi nga po ninyo na hindi i face out yung traditional jeepneys this specific question after april 30 may re-registro pa ba yung hindi nag-consolidate? Second question, makapag-apply ba sila ng ruta nila after April 30? Specific na yung aking tanong. Mr. Chair, as... Uh, Sabutin po ninyo yung tanong ko. Mr. Chair, hindi na po as public utility vehicle, Mr. Chair. So, face out. Nakala ko ba gradual ang face out ninyo? At sinabi rin ni Mr. Secretary na pwede silang no face out. Mr. Kaya nga ka tinanong ko if I understood the answer of the Secretary well. M Mr. Chair, Mr. Chair, that is why the Secretary is uh, explaining that the industry consolidation component is really the first component that the um, government is undertaking to... Ano, industry co consolidation? Opo, Mr. Chair. Oh, Mat Tinanong ko na rin yan eh, kung may consolidation ba, may problema? Ah, kung walang consolidation, may problema ba? Mr. Secretary, uh, I think uh, parang ang hirap pong tanggapin yung sinasabi po ninyo eh. Kasi parang, well, we are encouraging our, our community, our Filipino people to be more entrepreneur. The, kasi ito po kasi kanila eh, pa, ano nila ito, ito, kabuhayan po nila ito eh. As a matter of fact, yung pong prangkisa, ilalagaan nila for so many years eh solo prangkisa nila, buhay po nila to. Kukunin po natin ang kanilang jeep, kukunin natin ang kanilang prangkisa, kukunin na natin ang kanilang seguridad, kukunin po natin ang kanilang kabuhayan. And this corporation, si mga mga corporation, mayayaman na po yan. But these people are so, ano, so uh, poor, na doon po na sila umaasa sa kanila pong jeep, sa kanilang prangkisa, pero kukunin po natin sa kanila. And, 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 what we are expecting sana, dahil nga akala po namin na yung po April or March 22 deadline will be in favor of non-consolidation. As a matter of fact, Mr. Spe si Mr. Speaker po, nagsalita siya na dapat po ang, ang um, consolidation will be optional. And when we have spoken with the Speaker, he told us that he's going to speak with the President. Nasa media po yan eh. And now that we are realizing that the consolidation ay yung po ang magiging deadline. Eh para po bang sinaksak na naman po kami sa likod nito? Kawawa po yung mga tao, Mr. Secretary. And I believe na dapat po ang consolidation is optional. And as a matter of fact, Mr. Mr. Chairman, if I may, ano, allow me, no? Kasi po ang pinaka... Because ang ating pong fundamental aim ng ating pong programa is to be more safe, efficient, reliant, convenient, affordable and climate change protected sustainable environmentally. 'Di ba 'yun ang sinasabi ng programa natin? Yes. ba? Diba? At kung titingnan natin do sa sa tema ng affordable, parang talon-talo na po yung yung ating pong mga kooperatiba, yung ating pong mga drivers. Dahil ang ano nangyayari po Mr. Secretary, wala po tayong naganap na bidding dito. At 'yun ang sinasabi po ni Congressman Joey Salceda when we have a third hearing. Bakit walang auction, walang bidding? And even the land bank that supposedly pinag-aralan na mabuti ito and we will be asking the land bank as well to submit to us kasi tinanong niya ni Joey Salcedo, eh. Tinanong niya yung, yung mismong minutes na nangyayari sa approval noong 2017 or 2016 about this loan package which is a uh, detrimental to the depositors like us. Kasi hindi secure yung aming ano eh, yung perang pinauutang natin sa kanila eh. Why? No investment, no ownership, no collateral. Inaprubahan na lang to ng land bank. Just like that. Ang sabi nga ng taga land bank eh, cheap loan. Di ba? At maaari na malugi ang land bank dyan. That's a problem that we are encountering right now, Mr. Mr. Secretary, Mr. Chairman. Because Paano na ako mag-fail yung cooperative? Like for example, ako may kasama akong mamaya, darating alauna. Unang-una silang nag, ano, Mr. Secretary, unang-una po sila na nag-consolidate. Uh, unang-una po sila nag-modernize. Ang kanilang, ang kanila pong uh, naka nakaalat naka, naka sa kanila ay 50. Sa 50 units nila, ang meron po silang modernize ngayon is 20 units. Pero sa 20 units na yon, tamang-tama lang ang kita nila. At kapag pinalta nila yung another 30 units, babaksak na sila. At tatlong taon pa lamang sila nagbabayad. At ang sinasabi nga nila, they cannot maintain already in accordance with, the, with their preventive maintenance services, hindi na rin sila makakop up sa binabayad nila. Unlike before, na yung atin pong mga jeep, mga mga utility vehicle owned by the different drivers, they are maintaining their own vehicle. Ang feeling nila, negosyo na nila 'to eh, sarili na lang negosyo eh. Kinuha natin sa kanila, isinama natin sa korporasyon na may kanya-kanyang interes. Okay sana kung perfecto po yung kooperatiba, yung corporation, but not all, Mr. Secretary. And majority of majority of them hindi po nila kaya. Yung pagpapautang, uh, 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 isa pa pong isa pa pong problema dito, Mr. Chairman no. Uh, Mr. Secretary, before I ask the Land Bank, ano, saka yung uh, DNR. Kasi ang, according sa statistics, Mr. Chairman, na, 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 nakuha ko po, ang number one na nagko-contribute, kasi ang isang premise natin, yung climate change, eh, di ba? Ito ang isa sa programa natin. Bakit natin tayo nag-modernize? Because we wanted to contribute doon sa tinatawag nating um, Uh, carbon credits at, at, the same time, mabawasan yung ating pong carbon monoxide sa kasulpuric content ng ating pong gas emission. Tama, correct. Magtutulong-tulong po tayo doon. And as a matter of fact, kung titingnan mo mga pollutants natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo, ang nag-number one nagko-contribute dito ay yung electricity and heat production. Number one sila, 25%. Agriculture, forestry and other land use, 24% sila. Industry, yung Mga industry natin dito na marami, 21% sila. Ang transportation is only 14%. Ang contributor, ang contribution niya pagdating sa climate change. Now, sa 14% na 'yan, so sa gas consumption natin, dito so sa Pilipinas, eto statistics to, ha, dito ginawa to, ha. Petrol, gas. Ang kinokontrol niya, 73% sa gas consumption, electric 11%, hybrid 8% sa diesel, 6.4%. At sa 6.4% na yan, yung ating mga drivers na nag-aari ng mga jeep, ang number one pa dyan, yung private cars, 1.27 million. Ang tricycle, motorcycle, yung mga Bokyo, 8.4 million sila. Ang jeeps, 146,000 lang tayo. And according sa, sa LTFRB, nabawasan pa to yung 146,000 dahil nag-consolidate tayo. In other words, Mr. Chairman, Mr. Secretary, yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission na siyang fundamental aim ng ating programa ay hindi po tayo nagmamatch. Unahin po natin yung mga private cars, unahin po natin yung mga hybrid, unahin po natin yung mga ibang industry, yung ating po mga jet fuel ng ating mga aeroplano yung ating mga sea cargo na nagko-contribute sa ating pong pollution. Why not focus on them? These drivers owned that property, that vehicle, that franchise. Kinuha natin. That is the main problem that is not being solved by your fundamental aim to resolve the safety, efficiency, reliability, ha? Huh, affordability, problema natin. And most especially, yung tinatawag po ninyong climate change free. Yung tinatawag natin climate friendly. So Mr. Secretary, yung po ang tanong ko, ang liit na porsyento po na kinokontribute nung ating po mga jeepney. Why focus on this? Ang dami pong sasakyan. Huwag yung maliit na kabuhayan ng ating mga kababayan. Yan po sana ang gusto namin malaman, Mr. Secretary. And I think the president, president, is not being, being ano, given this right statistics. Statistics po to. 6.46% ang diesel sa consumption ng ating oil. At kung 6.46 yan, yung jeepney, nagko-contribute lang siya ng maliit na percentage para sa sulfuric content and the carbon monoxide content, which in relation to your submitted to us, ay nag-contribute siya, driver. Kaya ito, I will question the DNR on this eh. Because ang sinasabi niya dito, PUGs are accountable for emitting the following, 48% of particulate, particulate matter, 27% of sulfur oxide, 20, 21% of nitrogen oxide. Are you serious? Or you are just deceiving all of us? just to protect others. Yung, yung ano, Euro 4, Mr. Secretary, obsolete na po yun. Euro 7 na po tayo. And according to sa Euro 4, which is 1 milligram, 1 gram per kilometer, eh yung Euro 7 is 0.50 milligrams per kilometer na. Why nandun pa rin tayo, tayo sa Euro 4? ang binibigyan natin ng ng uh, ng ano, ng, uh, ng registration. Bakit sila pa rin ang binibigyan natin sa DNR, sa EMB Nang ina-accredit natin? Sila lang. Because they are junk, cheap, and then ibabasura sa atin. Why not upgrade in accordance with the with the Republic Republic Act 8749 every two years? Ang sinasabi sa batas, Every two years, the department shall revise and publish the standards every two years or as the need arises. 2016 pa tayo, inaprobahan natin. Sinabi natin Euro 4. Dahil siya nag emit lang not more than 1 gram per kilometer. Dito, sinasabi ng batas, kada dalawang taon, bakit hindi nyo upgrade at hindi nyo sundan ang Republic Act 8749, yung uh, Philippine Clean Air Act. Yun, yun ang tanong ko, Mr. Secretary. Pwede pong sumagot uh, sa Sir Chair. Alam niyo po yung yung requirement na Euro 4 po is just an option, no? Uh, in fact, uh, mas gusto nga namin yung uh, mas efficient na engine, no? And even electric vehicles, no? So ang minimum po is Euro 4, but uh, uh yung Euro 5, Euro 6, Euro 7 and electric vehicles are more welcome. Yeah, exactly, Mr. Chairman. Mr. Secretary, kung talagang welcome po 'yon aside from Euro 4, why not direct the, oh, I mean hindi na po kayo DNR, pero dapat nagko, nag ano po kayo nag- uh, nagko, consolidate kayo ng mga mga policy. Why not put in the policy ng DNR na hindi lang Euro 4 and even rehabilitation of the engines. Kasi ang puti natin po na ang problema po natin ay eh, yung contribution ng gas emission sa climate. Oh, eh bakit natin pakikailaman kailaman ng chassis? bakit natin pa kakilala ang design ng sasakyan? Di ba dapat yung engine lang? And there are those additives that's very successful. I have watched all the YouTubes, no? Ang dami. DMX, STP, uh, LBX from Singapore. Nakapaglilagay mo doon. Hindi na siya nagpo-produce ng carbon emission. Hindi na siya, nag, yung kanyang piston, hindi na nag, naga naga what do you call that? Nag, at nag, nag, nagbubuo siya ng carbon na nilalabas ng usok. Hindi na. Why not try to to make it more simple for the drivers? Kahit dyan mo na sa drivers kasi ilan lang sila. Bigyan natin yung mga malalaking company dito na nagko-contribute ng pollution, ng pollutants. Sino-sino yan mga yan? Ang dami mga industry. Ang dami mga car manufacturing. Ang dami mga, yung mga tricycle na, na manufacturing company. Why focus on the drivers ng jeepney? Yun lang po yung aming katanawa, -am, sa Secretary, kasi kami po yung nasa ground eh. Ang mga congressman ito pupunta sa mga kanilang distrito, pupunta puntahan sila ng kanilang mga mga drivers. Ito ang sinasabi nila. Kukunin ng aming jeep. Hindi kami paparehistro. Hindi kami paparehistro hanggang hindi kami consolidated. Mawawala ang aming jeep, mawawala ang aming prangkisa, magugutom kami. Ano ang gagawin mo sa amin? Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Hindi ba tayo natatakot sa repercussion? I'm not kidding. I'm not kidding. Sinabi sa akin to. Kaya, kaya nakakatakot sa amin, nagpasalamat kami na na-stop to, but unfortunately, kung consolidation din lang ang pinag-uusapan po natin, magkakaroon pa rin po tayo ng problema. Mr. Sir Chair. Sir Chair. Mr. Chair. Mr. Chair. Uh, thank you, Your Honor. Uh, before we proceed, salami to acknowledge the pressure